isang malaking awesome. And alam ko magiging bago to sa inyo. Pero magtiwala kayo sa akin kasi ibibigay ko sa inyo lahat ng mga news pa rin kahit ganito lang kaikli itong video na to. So itrato nyo na lang na live to and ganito ko na lagi ibibigay sa inyo yung mga news. And minsan ako na lang magla live para ma-appreciate nyo pa rin yung mga videos natin at mas ma offer tayo ng algorithm natin dito sa YouTube. So tulungan nyo ako by sharing and liking and subscribing on this channel and ipinapangako sa inyo na yahatid ko sa inyo hanggat sa mga kaya ko yung mga may init na chismis and yung mga patungkol sa pamemera at mainly sa cryptocurrencies kaya kung handa na kayo um, alam nyo na okay, mag comment down below kayo na parang live talaga to okay? alam nyo na yung comment na i-comment nyo para malito yung mga nakakanood dito sa atin and ito ang aking chismis guys Okay, unahin na agad natin tong ating uh, chart natin na to. Okay, so ngayon pinapakita ko lang sa inyo dito yung iba't ibang uh, magiging news din natin mamaya sa video na to. And uh, uh, yung tingin ko sa nangyayari dun sa news na yun and ano yung magiging omento ko or yung opinion ko. Okay, so isa na nga dyan sa pinakamaiinit na dyan yung aking pinos kasi ang dami na nag-boost at marami na rin nag-comment dito. And Okay, gumawa ako ng aking, uh, sa mga hindi nakakalam, gumawa ako ng omento <laughs> ko sa nakikita ko ngayon. And ngayon, bearish ako at bilang summary sa mga sinabi ko dito sa trading view kasi English siya, okay, na alam ko naman naiintindihan nyo to pero bilang summary lang. Combination to ng smart money, moving averages, uh, fib levels at market structure. Okay? So, summary ng opinion ko is, people are turning bullish na ako, na bearish, wanting to be bullish na rin, na onting dikit lang neto sa 31k palagpas papuntang 32k, for sure magiging bullish na ako at tingin ko papalo tayo sa 40k. But that's not the case right now. Okay? Kasi nagkakaroon tayo ng slow in momentum na tinatawag when it comes to market structure. Okay? So, sabihin natin, sige, bullish talaga this coming days. Okay? Ito, papakita ko sa inyo. Wait lang, tago muna natin yan. Then, yan, nakikita nyo na lumalaki yung mga weeks natin at ganun din yung nangyayari dito. So, if I see a slide uh, slide sideways dito sa mga coming days or kahit sabi natin one week nagkaroon ng seven candles dyan na nag-sideways, I will drastically or um, be aggressively be selling my, uh, mga capital na pinasok ko para lang mab um, 27K natin na, na dump na to na nangyari. Okay? So, anyways, ah uh, just wanna make sure na ma-inform kayo kasi ang nangyayari dito is sinasagasana ng mga bulls yung mga previous liquidity na nag-crash ng uh, market natin during nung mid-August and finifill in na to ng mga buyers or kumbaga pinapasok na nila ng maraming pera yung mga gaps na nangyari nung mid-August. Okay, so plus reasonable if gano'n na mangyari, sabihin natin, okay, um, gano'n din yung, kumbaga, kung ganun yung mangyari, ganun din yung sinasabi ng Fibonacci natin na hanggang doon lang tayo. Okay? So kung papakita ko sa inyo, okay? Sabihin natin hanggang dyan lang talaga tayo. We will be retracing this one. Then pwede tayong babagsak dito. Then malambot tong area na to. Pwede nating basagin yan papunta dito. Hanggang dito sa may 0.5 na tinatawag ng Fibonacci. Or 0.0618. Okay? Then pwede natin i-retrace na itong 0.5. Then talagang dudulas na tayo pababa. Okay, so dun tayo sa next news natin which is yung ating news for today. Ang unang news natin is yung world uh, to pay orb operators in WLD rather than USDC. Okay, so sabi dito, okay, so summarize ko na lang sa inyo para hindi na kaya kailangan magbasa ng ating uh, article na to. Okay, so and sabi dito, okay, uh, the the word coin ay nagdecide na strategic uh, magkaroon sila strategic uh, shift pagdating sa payment structure nila para sa orb operators. So imbes na USD ang gagamitin nila, gagamit na sila ng na native token na WLD na tinatawag which is yun din yung binabayad dun sa mga taong nagpapaskan ng Iris. Okay? Naging popular news to at naging uh, crazy news to para sa lahat or yung mga New World Order kind of thing na mga news. So, ang salitang nakuha lang natin doon sa mga nakita kong mga articles maliban dito na sinabi ng CEO nila na may plano daw sila na pagandahin yung supply or stimulate yung ating WLD. Hindi ko alam kung paano nila gagawin yon or anong ibig sabihin ng pagpapaganda na ginagawa nila pero by history and by experience na so experience ko especially with P2E na nakita ko na hindi nagamit na uh, o oh, hindi nagamit ng uh, ng stable coin, um, as a reward for players or yung, uh, for the users okay ay hindi na magiging maganda in the long run or bagkus naging short term lang talaga yung mga ganitong laro okay so naging blood dito okay although hindi to p2e alam ko yon but so kaya ka nandito sa sa slight live natin and yung dito sa recorded video natin i want you guys to leave a comment kung anong tingin nyo pwedeng mangyari dito sa WLD for midterm to long term. Okay? Pero para sa akin, ito lang yung aking opinion. It will be a double-edged sword. Pero on the other hand, ito, Pwede ito na ma-incentivize yung mga orb operators to be more invested sa ecosystem. Okay, driving up development or driving up demand and value doon sa WLD natin. Unless, okay, unless e-benta nila yung nakukuha nilang reward sa mga pag-ooperate lang ng WLD. Okay? Pero sa kabilang banda, pwede nilang i-welcome yung WLD na ma-expose, uh, ma-expose ang WLD token mismo sa volatility which is magiging riskier proposition ito or proposal ito. Sabihin natin, okay, na na nag-ooperate sila nga ng orbs at dinamihan na yon and hindi malabo na makaisip ang mga maraming operators na bumababa yung uh, ano umaangat bumababa lagi parang nakakatakot na kailan ba to babagsak or kailan ba to magpapump so doon na lang ako sa safest kung saan ititake ko na agad yung profit ko since nasanay na rin ako sa USDC bakit ko pa babaguhin okay ibibenta ko na agad then malabo na hindi lahat ganun yung isipin okay so bearish to sa akin kaya ganun din yung naging action ng mga taong uh, taong nag-hold siguro ng WLD nagkaroon tayo ng 4% drop right after nung announcement na to pero dun tayo sa next um, news natin which is yung developer exposed potential security issues uh, on the uh, on the lightning network okay so medyo mahaba-haba news na to wherein uh, medyo technical din siya pero ipapakita ko sa inyo just in case na magpakita ko or magsabi ako ng mga technical stuff okay kumbaga ang tanong ko dito talaga nung una nung nabasa ko to is meron nga ba talaga okay <laughs> ito yung summary nito ipapakita ko na uh, kumbaga sasabihin ko na sa inyo uh, kumbaga may significant vulnerability daw na nakita doon sa BTC Lightning Network na na developer din doon okay na ang pangalan niya is Antoine wow well, Antoine Antoine Riard okay so sabi nga lang niya dito na may flow daw siyang nakita at ito yung tinatawag na okay replacement cycling attacks so ano nga ba yung replacing cycling attacks ito yon pinapakita ko sa inyo dito sa screen okay na na theoretically na pwedeng maka-affect daw sa hash time locked contracts or yung tinatawag na HTLC. So ano yung HTLC ito din yon. Okay? Hindi ko na explain sa inyo. Gusto ko i-post yung video para makita nyo or i-replay nyo para maintindihan nyo. Okay? Pwedeng kumbaga pwede daw tong maka uh, malubhang maka-apekto doon sa fund security na meron ang kusasabihin natin sa Bitcoin or doon sa mismong Lightning Network. Pero ito, ito yung, ito yung thing dyan, okay? Wala pang real world, okay? Ito na yung sagot doon sa kaninang question natin. Meron nga ba talaga? Ito, wala pang real world na attacks na nangyayari na maglilink dito sa vulnerability, quote and unquote, or flow na nabanggit kanina magmula no nakaraang 10 months ago. Okay, wala pa. Okay, sabi pa, kumbaga, sa, sabi pa na uh, yung, lip, yung, yung, loophole nila ay pwedeng maka-endanger daw ng funds na pwedeng i-move gamit yung Lightning Network. Which, nangyari na yon For the past year, uh, may ganun ng news na nangyari. Pero, ito yung shocking sa lahat. Okay? Umalis na si Riard, Okay? After nitong discovery niya na may flaw or meron talagang pwedeng i-abuse na, na tinatawag na na replacement cycling attacks, okay? Uh, sa Lightning Network and sa mga related lightning network um, uh, projects. Okay? After, after niya itest yung feasibility nitong mga attacks na to. Which nakadagdag ito doon sa naging gravity na bearish talaga tong news na to. So, ito na may opinion ko dyan. Red flag to na pwedeng mag-send sa atin to 20k. Okay? Hindi nyo pa nakikita for the meantime. Okay? But this will just really slightly, slightly decrease okay decrease the, uh, the the, credibility of lightning network and of course uh, yung reason na kasi yung lightning network dapat lightning ne network dapat ang bitcoin's scaling solutions okay malaking word yung scaling solutions ngayon hindi ko explain niyo sa inyo it's your turn to research ngayon para Para magkaroon to ng vulnerability na yayanig sa foundations ng BTC, magiging malaking katakot-takot yon sa mga Uh, nagtitiwala sa Bitcoin na bago-bago at hindi pa masyado katagalan dito sa Bitcoin. Okay, ngayon dadagdagan pa yun ng mga news ng Forbes, sabi natin ng uh, coin market, sabi natin coin market cap na isale. Okay, okay, sabi natin na isale si may natin itong mismong news na news outlet na to, The Block, sabi natin, and nag nag domino effect na yan. Magiging magandang ano siya, fear uh, inducing news. Kung saan pwedeng mag-short ang lahat pati yung mga whales na i take nila i-take advantage nila yon for them to earn more money at makapag-bag more sa bottom na pwede nating makita which is yung 20k na tingin ko and weeks on the 18k. Na lagi kong sinasabi sa inyo from the previous lives that we have na magandang i-replay nyo. So in short, it's not just about the lightning neck, lightning network. Okay? This could have actual ripple effects on the other Bitcoin protocols and application. So, isa din yon sa ordinals. Pwede rin siya makapekto. But, I don't know. That's, that's just my opinion. And, ano yung tingin nyo? Okay? So, isa sa mga news na binasa ko rin is ito. Kung nasa Discord ka, doon ko na lang ilalagay yung aking tingin or yung summary ko for this one. And, lalo na dito sa Ripple versus SEC and what's next for this case. Kung nagustuhan nyo yung live na to, ishare nyo mag-like kayo syempre at syempre mag-subscribe kayo dito sa channel ko. Pero syempre, chismis lang lahat ng yon Kailangan mo pa rin aralin, planuhin at kilusan. Nang gayon, ang lahat ng to ay iyong makamdan. At syempre guys, stay awesome. Goodbye guys.